Nagluluto tayo ngayon ng sweet rice or biko na malagkit. Ayan na, yan ang gagamitin natin. Sweet rice. Putumaya. Putumaya pala ang ating lulutuin. Sabi ng ating dakilang katulong. Ilagay sa planggana ng maliit ang inyong sweet rice or malagkit. Haluan ng ano yun? Haluan ng malagkit sweet rice. Yan. Ilagay sa kaldero. Huhugasan siya para matanggal ang mga alikabok. Putumaya ito masarap sa kape. Huhugasan ulit ng pangalawang beses at huhugasan pa ulit para sa pangtatlong beses na paghugas, kasi 3 beses lang siyang huhugasan. Sabaw na. Tapos lalagyan na ng sabaw para isaing. Mga ganyan lang karaming sabaw ang ilalagay nyo. At isinalang na sa stove ang kaldero. Yan. Lulutuin muna siya. Tatakpan muna para maluto. Tapos ay lalagyan ng luya ang ating putumaya. Ito yun. Pagkatapos pakuluan ang sweet rice, ganito na ang itsura niya. Purple. Naging purple siya. Yan. Pero lulutuin pa yan. Tatakpan muna. Hiwain ang luya ng ganyan kalalaki. Ganito kalaki ang paghiwa. Ilagay sa loob ng lalagyan na blender at may tubig siyang laman para hindi dumikit. Pagkatapos ay i-blend ng ganyan. I-blend nyo ng ganyan. Yun, tama na yun. Tama na yata. At ayan na ang itsura. Mga kaibigan, lalagyan pa pala ng coconut milk ang ating putumaya. Lalagyan siya ng coconut milk na ang pangalan ay Lucia.
Tapos, yung luya, sasalain para yung sabaw ay masala at ang kanyang laman. At pagkatapos ay ang ating ilalagay ay ang laman. Laman lang talaga. Hindi ang sabaw. Itatapon ang sabaw. Mga kaibigan, ang ilalagay pala, sabi ng ating dakilang katulong, ay itong sabaw at ang laman ang itatapon. Hindi ko kasi alam ang pagluto nito. Kaya, yan ang susundin nyo. Ang sabaw lang ang gagamitin. Ilagay ang coconut milk sa kawali para mabuhay kasi natutulog siya para magising pala kasi tulog na tulog ang coconut milk natin dahil sa lamig ng panahon. Kaya pakuluan muna para magising. Haluin. Tignan nyo mga kaibigan, nagising na ang coconut milk. Ayan na, kumukulo na siya. Lagyan ng 1/4 na asukal. Ganyan karami ang inyong ilalagay. Depende kung ano sa inyong panlasa. Kung gusto nyo ng matamis, di pwedeng lagyan nyo ng 1 cup. 1 cup pala. Pero mas maganda yung 1/4 lang para malayo ka sa diabetes. Ayan na. Sige. Ihalo mo na yung luya juice. Yung luya, ihalo sa gata na nagigising na. Kakagising lang. Ayan. Asin. Ayan na. Tapos, lagyan ng kaunting asin. Ganyan. Ganyan karaming asin ang inyong ilagay. Haluin. Para lumapot. Kaya haluin nyo para lumapot siya. Ganyan ang teknik ng paghalo. Paikot-ikot lang. Ilagay ang sweet rice sa kawali na may gata. Sige na. Haluin. Haluin siya. Hahaluin nyo lang ng hahaluin mga kaibigan para magtuyo at
magmukhang putumaya. Pero ilagay din yan sa dahon. Ilalagay din sa dahon. Yeah. Tapos ilagay pala sa dahon pagkatapos na Hindi man ito. maluto. Pero wala kaming dahon ngayon kaya depende na lang sa inyong gusto kung ilagay nyo ba sa dahon or hindi, kasi pwede naman din na hindi na lang ilalagay sa dahon. Luto na. O ayan mga kaibigan, luto na ang ating putumaya. Dahon na lang ang kulang nito para magmukha talagang putumaya, pero ang lasa niya ay talagang napaka-putumaya. Sana nagustuhan nyo mga kaibigan ang panunood nyo ng aming video ng ating dakilang katulong, at sana mag-like kayo, mag-subscribe. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabi, God bless you all. Mga kaibigan, ganito ang itsura ng ating putumaya nang matapos na siyang lutuin. Ito lang ang aking idaragdag sa aking video kasi nakalimutan kong i-video ito kanina. Ganito ang itsura niya at napakasarap na niya. Maraming salamat po sa panunood. Mabuhay!